Hello, good morning, good afternoon, at good evening po sa ating lahat. <laughs> at kumusta po tayong lahat? Ato, oh, kung ako naman ay ito, pag-ayos ng kaunti. Kasi medyo haggard at medyo masama pa rin ang pakiramdam. Pero as usual, Ganun pa rin. So, dito lang muna tayo. Mag, ano muna tayo? Ayan, magkikita nyo ba? Ayan. Yan lang ang aking mga, mga ano ngayon, abubot ko ngayon. So, umpisahan natin ang topic natin. Ang topic natin ngayon ay about sa ating mga bakuna. Ano nga ba yung ating nararamdaman? Ano nga ba yung ating side effect doon sa ating mga katawan? So, kung bago lang kayo sa aking channel, <laughs> don't forget to subscribe and press the button bell and it will notify you pag mayroon bago akong upload kasi marami pa akong i-upload na update sa about sa aso, about hamster, at uh, traveling ng buong Espanya. <laughs> so, ganun, ano? Pero anyway, wag tayo magtagal para hindi tayo hahaba. So, ang aking bakuna, Umpisa natin ng aking first dose bago tayo pupunta sa second dose. So, ang first dose ko ay ang naramdaman ko lang yung masakit dito, yung braso ko. Medyo na maga uli. Di ba nakita nyo na maga? siya. Nung first boxing ko, na siya. So, pagkaturok, para wala akong na na, na feel. Pero siguro na immune na rin ako sa katuturok. Dahil sa dami kong pinagdaanan, nakarayom ba? Nung nagkikimyo ako, yan, karayom, karayom, karayom. Yan. So, sa hindi po pa nakakaalam, ako po ay na-diagnose ng breast cancer. At dumaan pa ako ng kimyo, Nine months, radiotherapy, at marami pang makina, operasyon. So, for God's glory, andito na ako ngayon. Nakikita nyo na tumatawa, kahit <laughs> tumatawa pa rin kahit maraming nararamdaman. So, main topic is, ayan, bakuna. Wala akong naramdaman after one day. So, pang two days, ayan, medyo namaga, makati, at masakit hawakan. Yun lang ang naramdaman ko sa first dose. Na medyo mainit siya. Medyo mainit. Mainit, ganun ba? Medyo mainit. Ayan lang. At sa pangalawang dosage after 4 weeks, ito na. Ang naramdaman ko. Nandito yung changing taste, over fatigue, headache, at yung pang-apat ay fever. Dapat lima yan eh. Yung dito mo, yung ha- difficult breathing ba? Ganun ba? Difficult breathing, yung nahirapan huminga. After an hour, ang unang naramdaman ko yung nagpalit ng aking taste. Kaagad nun, taste. Uminom ako ng tubig kasi ugali ko yung nai-inject. Pag nagbabakuna ako, uminom ako ng tubig after an hour. Nagpalit talaga yung change ng, nagpalit, nag-change ulit-ulit nagpalit talaga yung aking panlasa. Weird ba? Pangalawa, ano na, yung parang nagbo-burn yung katawan ko, yung nababarbecue ako. <laughs> Sabay ganong barbecue, no? Umiinit yung katawan ko na paghawakan mong ganyan, ang init-init, pati pisngi, ang init. Pero linalamig ako, yung nagchichila ko, yung parang ako talaga as in, nanginginig talaga ako. Ganon. Ang, ang gamit ko na panay, panay fleece, medyas, ano, best ko, yung pang inner ko, warmer talaga, may jacket pa akong fleece, may kumot pa akong fleece, yan ang gamit ko. Pero, linalamig pa rin ako. 38.8 38.9 Pero hindi ako nagpanik dahil alam ko na yung mararating ko pag uh, magpapanik ako eh. So, mm -hmm pangatlong ano, pangatlong nar naramdaman ko, yung uber patig ako. Uber patig yung pagod na pagod ako. Ayaw kong bumangon. Yung mga muscles ko nagsusor. Yung, as in, alam nyo na kung uber patig kayo, nararamdaman nyo yun, di ba? So, ayoko ko talagang bumangon. Antok na antok ako. Gusto kong matulog. So, natulog ako ng hapon, magdamag, and the following day, medyo mahirap pa rin. So, pangalawa kong, araw, pangalawa kong, araw na to, na, ano, isang araw ako nag-fever, So, pangalawang araw ko na to, ito, nakapasok na ako sa work ko, although na masakit pa rin ng ulo ko, masakit pa rin ang braso ko, hanggang sa kilikili, hanggang don sa operasyon ko, masakit, yun ang naramdaman ko. Masakit pa rin hanggang doon sa operasyon ko, kasi ang operasyon ko andito. dito yun ang naramdaman ko, ngayon hindi ko tinatago kasi sinasabi ko ng totoo so this is for my this is my second day yung taste ko, andon pa rin yung uber patig ko, andon pa rin pero kinakaya ko, hindi kagaya kahapon na talagang as in hindi ako makabangon sa pagod ko ayan so yun lamang po ang aking naramdaman yun lamang po ang aking ah uh, yun lamang po ang side effect ng aking second dose na gamot. Hindi ko na po sa babanggiting kung anong pangalan ng aking gamot. Pero, huwag kayong mag-alala. Hindi naman nakakamatay yun. <laughs> Paano, okay naman siya. So, maraming maraming salamat at kung kayo ay magbabakuna at uh, maging prepare lang kayo, huwag kayong magpanik at yun lamang po masasabi ko kailangan nyo lang i-exercise din ang kanyong, anyong mga kamay na pag na-injectionan huwag nyo naman ganyanin i-exercise lang dahan-dahan, i-stretch lang kung saan yung masakit galaw-galawin lang natin ang yung mga katawan para yung daloy ng ating mga nerve mga nerve, daloy ng ating mga dugo ay ma- mahiwa-hiwalay, hindi mag-stick, ganun ba? So, I'm not a doctor or ano, ano, wala akong ano. So, ganun ang ginagawa ko. Ini-stretch ko lang siya para ma maglihom yung, yung tight ng aking braso kasi tight siya. So, ginagawa ko lang ini-exercise. So, ganun lang natin ang gagawin natin kasi iyon ang nangyari sa akin. Yun ang naramdaman ko sa katawan ko. So, isishare ko lang po sa inyo para kung kayo man ay magbabakuna, alam nyo kung ano yung mga kailangan yung gawin sa inyong katawan. So, wag kayong mag wag kayong magpanik at wag kayong matakot. It's normal na yan ang ano, kailangan lakasan natin ang loob para hindi mag ano yung mag uh, react pasyado yung mga bakuna natin or matrigger yung ating katawan doon sa bakuna natin. Tama ba yung sinabi ko? Trigger? Correct me if I'm wrong. <laughs> so, yun lamang po at maraming maraming salamat at hopefully na nakapagbigay ako sa inyo ng kaunting tips kung paano maging, kung paano gagawin ang inyong sarili pag kayo ay nakabakuna at alam nyo kung ano yung mangyayari sa bakuna nyo. So, thank you and God bless us all. Bye bye!